Mama P 1968. 51 years na supremo ang malayang kapatiran. Sang nagsulok ng mundo, mabuhay ating kapatid. Isang hakbang patungo sa kinabukasan mo na kay ganda. Arriba, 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 taugama. Umahon na, bumangon ka, huwag kang mabagal, maiiwan ka. Arriba, arriba. A few moments later. Simulan na natin ang ating kapit-bisig. Kamay sa puso, damhin ang init sa dibdib. Alalahanin kung saan tayo nanggaling. Saan man patungo, sabay natin lumitain. Malayo man ang narating, ikaw ay babalik pa rin dito. Sa kapatiran ko, pasasalamat at ako'y hinubog ng mabuti mong turo. Diskilyon ako, halika na, taas kamay tayo, sumisigaw. Diskilyon ako, sama-sama, sa anibersaryo ng gabi. Salamat at ako'y tulad mo. Trestilyon ako, taas sa aking noo, at wala akong pakialam anumang sabihin mo. Taugama-pi kami sa hindi makaintindi, at sa buong mundo ay kaya kong ipagmalaki. Hindi ko basta pinasok ang ating kapatiran para lamang sa yabang at merong sandigan, yung merong malapitan sa gitna ng kagipitan. Bagos upang dumami aking kapatid kaibigan, ngunit ang kalibitan na tingin sa atin ng iba para bang laging masamang hangarin. Kung wala kayong alam ay huwag nyo kaming hamakin. Kung makitid ng unawa pwede natin palawakin at nang maliwanagan at malaman na nila tayo man magkaiba. Sa akin yan ay iisa, hindi naman mahalaga kung magkaiba ng tribo. Respeto lang sa paniniwala at sa prinsipyo. Trestilyon ako, taas sa aking noo, at wala akong pakialam anumang sabihin mo. Taugama-pi kami sa hindi makaintindi, at sa buong mundo ay kaya kong ipagmalaki. Huwag mo tawagin kapatid kung di mo kayang igalang. Sa kaaway lamang dapat ginagamit ating tapang at hindi sa kakampi, lalong di para manabak. Pagkat walang leon na ang utak, laman ay latak. At kahit sa tumbabak, uy leon, leon, saan man mapadpad lumilingon, doon kung saan ako nanggaling, ulo ko ay ipapaling. Kasi baka sakaling makakita ng pagbating tagos sa aking damdamin. Taos sa panalangin ko na bawat kapatid umaiwas sa alanganin. Gawin ng kada membro na mabuti na ehemplo sa pagtulong sa lipunan. Kapatiran ay isentro na walang pinipili anuman iyong atas. Magtrato ka ng tama, yan ang tunay na lakas. Batas ng kapatiran na sa'kin walang hihigit. Halika kapatid, kamay tayo ng mahigpit. Trestilyon ako, taas sa aking noo, at wala akong pakialam anumang sabihin nyo. Taugama-pi kami sa hindi makaintindi, at sa buong mundo ay kaya kong ipagmalaki. Trestilyon ako, taas sa aking noo, at wala akong pakialam anumang
magaling na pambihira. Marami din akong kaibigan buhat sa ibang bangka. Akro, apo, beta, sigma, ayos din naman lahat. Basta sapat lamang ang respeto, yan lamang ang sikreto. Ang bawat kaguluhan may remedyo. Matutong sumaludo ay